can see but you cannot touch it. Hi everyone! It's me again. So ayun guys, wala muna yung asawa ko ngayon. Nasa work pa siya. Mamaya pa yung uuwi, mga 12 siguro. So ayan, may bago na naman tayong video. Ngayon, ako lang muna mag-isa. Next time, ayain ko ulit yung asawa. So ayun guys, ngayon magluluto ako ng ginataang manok. Nag-crave ako sa ginataan today. Hindi ko alam kung bakit. Since matagal-tagal na rin naman nung huli ako nagluto ng ginataan. I think nung nandito pa yung biyanan ko, yung Bicol Express. So yun yung last. Medyo matagal na nga. So ayan guys, yung gagamitin ko mga sangkap dito, especially vegetable. Ang alat ng sibuyas. Oh, naiiyak ako. Ang hapdi sa mata. Yung ganito sibuyas, yung maliliit, sobrang hapdi sa mata. So, yung gagamitin kong sangkap, since wala naman tayo sa Pilipinas, magsasubstitute na lang tayo ng ibang mga ingredients, especially yung vegetable. Wala kasi ditong malunggay. Wala ding papaya dito. Wala ding papaya dito. So, ayan, ibang gulay yung gagamitin ko. Pero, pwede naman siya sa ginataan. Basta may gata. Pwede na yon. So, ayan, shoutout ko pala si Sis Trisha Santos Valencia. Sisi, thank you so much sa pag-suggest. Sa next vlog ko, siguro itatry ko. Kasi ngayon, ano ba yun? Kasi ngayon, medyo hindi pa ako sanay. So, ipapractice ko pa siya. Simula sa next vlog ko, itatry kong tawagin kayong mga kamarshi. Parang mga kamare, Mars, ganun. So, ayan. Hello mga kamarshi. Welcome back sa aking YouTube channel. Okay lang ba? So, ayan. Try natin yan. Magluto na nga ako. So, mamaya pala guys, mag-unboxing ako. So, samahan niyo rin ako. Madaming dumating na deliveries ngayon. So, tingnan natin kung ano-ano nga ba yung mga deliveries natin. Hindi ko rin kasi alam. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Nailagay ko na rin yung gata. Ngayon, pinapakulo ko yung manok para medyo lumambot siya. So, share ko lang din. I think naipakita ko na to sa inyo. Yung ano, umuubo siya kakatawa. So, ayan. Yung brand ng coconut na ginagamit ko, since wala namang buko dito sa South Korea, kaya umaasa lang kami sa coconut milk na nasa lata. So, etong coconut milk, light di coco, from Thailand siya. So, ito yung usual yung ginagamit ko. And then, sa vegetable naman, ito yung gagamitin ko. Spinach and Chinese pechay. Since wala nga tayong malunggay. So, masarap sana kung may malunggay, no? Hanggang imagination na lang muna tayo. So, ayan. Habang pinapalambot ko yung ating manok, I think medyo matagal-tagal pa yun. Mag-unboxing muna tayo para naman may magawa-gawa tayong iba. Kaysa naman nakatunga nga tayo. Nagugutom na ako. So, ayan. Kuha lang ang kutsilyo. So, ito alam ko na kung anong nasa loob nito. Shoes. Meron tayong dalawang shoes. And then, ito muna unahin natin. Sobrang bigat niya.
Lagi ko chinecheck yung pangalan ng receiver kasi minsan naliligaw kasi sa ibang floor dapat siya i-deliver pero minsan yung taga-deliver dito lagi binabagsak sa bahay namin. Hindi ko alam kung bakit. Kawawa naman yung dami naman ito. So, ito yung laman niya. Bedding siya para sa pet ng anak ko. Yung custom touchy. Order pala ng madami yung asawa ko. 이걸로 집을 지어야겠다. Yes. 엄마 이걸로 May paborito. So, ito siya. 하고 있어. Pusit ka. 나 뭐 해봐. May paborito. So, ayun guys, itong laman niya is pusit. Hindi ko alam kung anong plano ng asawa kong lutuin. Pero ang dami nito. Ayan. Frozen. So, yan yung laman ng ating pangalawang box. Sa pangatlo naman tayo. Vitamin juice ng anak ko. So, ayan. Yan lang yung laman. And then, etong dalawang shoes, ako yung umorder nito. Kasi medyo pudpud na yung aking sapatos. So, ayan. Hindi ko alam, these days nahihilig ako sa mga ganitong style. Parang ang ganda-ganda niya. Kaso nga lang, ang problema dito sa South Korea guys, maliliit yung size nila. Usually, 245 lang yung pinakamalaki. Hindi ko alam yung kung basta 245. And yung pa ako 250 or 255, diba? Pang lalaki yung size ko. So, ayan, ganito, 245. Pagkakasyahin ko na lang siguro, ipipilit natin. Etong style na to, pwede siya sa dress, pwede din siya sa jeans. So, maganda siya pang fashion. Kaso nga lang dahil sa coronavirus, hindi pwedeng rumampa sa labas. So, meron na din ako ditong doll shoes. Ito. Since sobrang tangkad ko na. Ito medyo, hindi ko alam kung anong inch to. Medyo mababa lang din naman siya. And then, mahilig din ako sa mga flats. Ganyan. And 245 lang din. Wala silang big size. Pero ito kasya lang din naman sa akin. Siguro, wag lang ako magsuot ng stocking. Kasi pag nagsuot pa ako ng stocking, ako, hindi na siya magkakasya. So, ayan. Ang cute, no? Alam niyo, sa peso, pag kinonvert siya sa peso, nasa 250 pesos lang siya. Etong shoes na to. Nakasale kasi siya, kaya, ayan, green na po na. So, ayan guys, yan lang yung ating unboxing. Naisingit ko lang sa video. I-check na natin yung ating ginataan. I think, wala nang gatayo. Natuyo na siya. Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. A few moments later. Okay, finally, dinner is done and napaliguan and napatulog ko na rin yung aking mga anak. So, now is the time na magkakaroon ako ng time para linisin yung aming bahay. Especially yung mga kalat and then maghugas ng pinggan, yung ginamit ko kanina sa pagluto and yung kinainan namin. And then after that, after ko magligpit ng mga kalat and maghugas, kailangan ko ulit mag-prepare ng pagkain para sa asawa ko since yung uwi niya is 12 AM in the morning. Kailangan niya din kumain. And then after that, maghuhugas ulit ako ng pinggan, yung pinagkainan niya. Kasi ayaw ko ng may hugasan. Minsan paggising ko sa umaga tas sobrang kalat, diba? May hugasan. So mas magandang gumising sa umaga pag malinis yung bahay. Medyo nakakabawas ng stress. Pero minsan pag hindi na talaga kaya ng powers ko, alam niyo yun, sumusuko din naman kasi yung katawan natin. Kaya minsan hindi na talaga kaya. Dito kasi sa South Korea, sobrang mahal magkaroon ng katulong. Kaya kailangan mo talagang gawin lahat ng bagay. So, usually ito yung ginagawa ko everyday, kahit weekend, walang paltos yan guys. Usually natutulog ako mga 1 or 2 AM na in the morning para lang magawa lahat ng bagay na yan. And then, dun sa mga nagkikriticize na makalat yung bahay namin or hindi ako nagliligpit,
pupunta muna kayo dito sa bahay namin para makita nyo guys. So, ayan, mamaya-maya pauwi na yung asawa ko. Samahan nyo muna ako ngayon maglinis and please enjoy watching! One eternity later. So, finally guys, cleaning is done. And ayan, may naisip na naman akong kalokohan. Ako, kung ano-ano pumapasok sa utak ko. So, ayan, palakihin natin ang ating hinaharap. And tingnan natin ang magiging reaction ng aking mister. Patea? Patea? Big, small. Of course! 짝짝이 in Korean. Didn't you know? Didn't you know? Breast, usually they are not balanced. Yes, but I know, but usually left one is bigger than right one. It's my breast today. Don't you like it? You can see, but you cannot touch it. You can only watch. I'm smelling it. What the smell of Your food. my food? My food smell. Do you wanna know what is inside? Seriously? Oh shit! You have to use clean one. There's one more. Close your eyes. What is it? It's my stuff. Oh, Shone. I think there's one more here. Your buttocks. Ani of sayo. I'm using pong botox. Next time, just put your shoes. Then one is enough. Why? Shoes on the boobs. Why did you put too many socks? It's only 2 pairs. Okay, how's the dinner? This, you try this. What is this? Chicken. Chicken with coconut milk. No taste first. 괜찮아, yan. So tomorrow is the election. Will you vote? I will not tell you. Is that a secret? Is that your secret? Anyway, tomorrow also I have class. I have to work. Here in Korea, is that okay? We don't vote. North Korea, No. of course. They will kill you. Do you know, in North Korea, they have voting. They vote, but without secret.
It's opening. Really? So the controller is watching what he put the stamp. There only not people's name, only X or O or X. It's like exam. That means agree or not. Yes. So, Because it's only one person, I think. so If you do you agree the boss of North Korea say no. Kim Jong-un as boss of North Korea? Yes or no? No. That's why their elections are 100%. 2 hours later. This is our pet, hedgehog, and the mom's name is Dutch. And the delivery goods today is for their bedding. Yung beddings na in-unbox ko kanina, actually para sa kanila talaga yon. Ayan siya. Here. Babies. Meron siyang 5 babies. Actually, kailangan na namin silang i-let go. Siguro ipapamigay ko yung iba kasi sobrang dami na nila, ang hirap alagaan and medyo magastos din sa pagkain tsaka yung beddings nga. Yung beddings guys, ganito siya. Yung ano ng kahoy. Honey, what is this? In English, it's bedding? No. It's not right. Beddings is for bed, right? It's for their sleeping. That's why it's I called don't know what bedding. it's called. It's called the top-up in Korean. It's Top-up? the wooden chip. Wood chip? Wood chip. I'm not sure it's the correct. Basta, yung ganito siya. Yan. Hindi ko alam. Lagay ko na lang dyan. Search ko mamaya. Kailangan nilang paghiwalayin ng tulugan kasi nag-aaway sila lagi. Ayan. And ito naman yung mother. Pag hinawakan mo siya sa unang hawak, tutusukin. Sawdust. Ha? It's called the sawdust. Sawdust. Pag hinawakan mo siya unang hawak, tatay. Ay! Ganyan. Ay! Ayan siya. So, ayan siya. And our pets, they hate my wife. For me, they are very good. See? Very good. Especially she like my hands. Okay, Tochi, say hi. Say hi to them. Yeah. This is Mommy Tochi. She's upset. Very cute. Hi. Hi. Wait. Hi. Say hi. Okay, guys. Annyeong. Thank you so much for watching. See you in our next vlog. Bye-bye. Say bye, baby. Baby, bye-bye. Baby Tochi. Let's try to make more videos with hedgehog. Okay, baboosh. I love you all. Bye.